Navigation sensors. Sa iyong display panel, makikita ang mga sensors na nakakabit sa iyong Ecdis unit. Andito ang iyong gyro, lag, at GPS. Kung nais iset ang mga sensors na nakakabit sa iyong Ecdis, pumunta sa Main, Sensor, at lalabas ang sensor connection. Meron kang gyro para sa heading, lag para sa speed through water, at GPS para sa position. Ang tatlong ito ang mga mandatory sensors na kailangan sa iyong Ecdis: gyro, lag, at GPS. Unahin natin ang sa heading. Sa gyro, kapag gumagana o maayos ang takbo ng iyong gyro, nakaset ang Ecdis sa use LAN. Meron itong source. Pwedeng NAMEA o pwedeng IF o interface. NAMEA para sa digital at IF o interface para sa analog. Kapag naman nasira ang iyong gyro, maaari pa rin itong ikabit sa pamamagitan ng manual setup. Kapag klinik ang manual, manually ipapasok ang heading ng iyong barko. Nasusundin naman ng iyong Ecdis. Sunod, lag. Sa lag, ang selection ay BBW at BHW. Extension file name ito ng lag. Recommended ng JRC gamitin ang BBW. Sakali man magkakaroon ng problema at mawawalan ng information sa lag sa display panel, maaaring pagpalitin ang BBW at BHW. Kapag sira rin ang lag, maaari ding gamitin ang manual entry. Position. Para sa position, nandito ang GPS. On board, normally dalawa ang GPS. Kaya pwede mong iset ang GPS 1 para sa position 1 at GPS 2 para sa position 2. Ang selection na ito ay pwede rin pagpalitin gamit ang position setup sa display panel. Kapag klinik ang button na ito, pwedeng magpalit galing position 1 papuntang position 2. Na ang nakaset ay pwedeng GPS 1 para sa position 1 at GPS 2 para sa position 2. Sa date and time zone source, kung nakaset ka sa GPS para sa position, pwedeng iset mo na rin ito sa GPS para synchronize ang time at date setting. Maaari rin gawin itong manual. I-select ang manual at palitan ang date and time setting. Kapag click ng date and time setting, lalabas ang panel kung saan maaari mong iset ang iyong date at oras. Meron kang LMT date, time, at time zone. Maaari ding palitan ang UTC at LMT. I-click ang drop-down arrow, pwedeng palitan ng UTC o kaya LMT. Sa ganitong paraan, napapalitan ang system time o computer time. Kung ano ang sinetup sa date and time setting, siya rin ang lalabas na setup o date and time setting sa iyong display panel. Halimbawa, palitan natin ito ng UTC. Galing UTC,
ilalagay ko sa LMT, mapapansin na ito ay naka-UTC pa. Kapag clinic ko ang apply, magpapalit sa LMT. O hindi kaya, kung ayaw nang palabasin ang panel na ito, click ko ang apply at okay. I-okay ko ang setting. Direkta kong papalitan ang LMT ng UTC. I-click sa display panel ang oras, LMT, pagkapalit, UTC. O UTC papuntang LMT. Kung ipalit natin sa UTC at buksan ang mga sensor, main, sensor, sa date and time setting, nagpalit na ito ng UTC. Ito ang mga mandatory sensors: gyro, lag, at position o GPS.